Guys, gusto nyo bang kumita ng up to $5 a day or 250 pesos? Gusto nyo ba yon? Pues kung gusto mo yon, panoorin mo to. Alright guys, magpipick muna tayo ngayon ng dalawang winners sa ating pag-giveaway. No preload, 30 pesos load ng dalawang tao. So, congratulations in advance sa dalawang tao po sa nag-comment ng free dollar sa previous video po natin, okay? So, ito na po yung nanalo. First winner po, I see... Alright, so Chirel Saraga, congratulations po, nanalo ka po ng 30 pesos load. So meron ka ng GCash number dito. Sana manalo po yung comment niya, $3. Yes, congratulations po once again. So magpipick po tayo ng isa pa. Okay, and the second winner is si RJ Kupat. So $3, meron na din siyang GCash number. So mamaya po isisend ko po sa inyo ang mga preload ninyo. Okay, so congratulations once again and thank you so much for watching my videos. Okay, so guys, if you want to win free load sa mga videos upload ko po, make sure na napanood nyo po yung buong video at hanapin nyo po yung keyword na i-comment ninyo para may chance kang manalo ng free load. Okay, so this time guys, let's continue to the video. Guys, what's up and thank you so much for dropping by to this YouTube channel, Pinoy Money Online. Mr. Shen is here once again. And today's video po may share ako sa iyo na pwede kang kumita ng up to $5 daily po. So this is cryptocurrency. Dalawang cryptocurrency po siya guys na makukuha or kikitain mo lang ito ng libre. So panuorin mo po itong buong video na ito kung paano mo ito gagawin. So tuturo ko sa iyo step by step on how to create wallet dito. And then guys, this is legit kasi po pumasok po ito sa wallet ko. Before we proceed guys, gusto mo bang kumita ng $100 a day gamit ang YouTube or kahit wala kang video sa YouTube? Gusto mo ba yon? So guys, I will try to recommend you. Check the link in the description po. Mayroon pong link dyan na earn 100 a day po using YouTube without making videos. Check nyo lang po mamaya, okay? So guys, of course, imbitahan din po kita na mag-subscribe na dito kasi po everyday po tayo nag-upload dito ng video kung saan pwede ka, pwede ako, pwede tayong lahat kumita ng extra pera kahit na konti lang guys. At least may pambili ng bigas, ulam para sa pamilya ninyo at para na rin sa sarili mo, okay? So guys, kung willing ka pong matuto, subscribe ka na dyan sa Pinoy Money Online para mas marami tayong matutunan, okay? Marami pa akong maibibigay na idea sa inyo kung saan pwede kang kumita ng extra pera online. Okay, so this time guys, kung ready ka na, well, let's go to my computer now! Alright guys, so nandito na tayo ngayon sa Pinoy Money Online YouTube channel, no? So meron na tayo 3,920. Thank you po sa mga nag-subscribe dito, nanood at saka mga nag-comment. Guys, hindi ko po pinalagpas yung mga comment ninyo. I-replyan ko po kayo para po malaman ninyo ang totoo, okay? So, inimbitahan din po kita na mag-watch ka dito ng No Invite Earn 100 Daily. Baka makatulong po sa inyo. Free Satoshi po, Bitcoin every hour. So, panoorin niyo po. Legit po ito guys. So, you can earn free Bitcoin po. Gamit lang ang Faucet na ito dito. So, panoorin niyo po yung video kung paano gawin. Okay, so, gusto niyo bang manalo ng scooter po ng ganito? Katulad nito. So, cheap scooter review bought in China. Ayan po, makikita niyo po. Panoorin niyo po ang video na yan kasi po mamimigay po ako ng scooter na yan pag-giveaway. So, that is worth one scooter in Philippine money po, that is worth 20,000. So kung gusto niyo pong manood, so puntahan niyo po itong Mr. Shen. Nandiyan po yung link sa description para makasali kayo dito sa giveaway natin. So and also if you want to know more about me, nandito po yung mga vlogging ko katulad nito. And then ayan po. So panoorin nyo lang po itong video if you want to know more about me. But kung gusto nyo pong sumali sa pag-giveaway, so make sure to watch this video cheap scooter review bought in China. So panoorin nyo po yan guys, okay? So this time guys, ito na po yung sinasabi ko na website. Okay, so ito na po yung Pipe Player. Everyday po, ito po yung makukuha na cryptocurrency, ZIC and PIBX. Okay? So kung titingnan natin yan sa CoinMarketCap, kung magkano ang halaga ng ZIC coin at saka PIBX, ayan, titingnan natin yan sa CoinMarketCap. This is the marketplace of all cryptocurrency dito po sa CoinMarketCap. Okay? So titingnan natin yan, hanapin natin yan kung saan si Zcash. Ayan, ito po si Zcash po. Yan po ang acronym niya, yung ZEC. Okay, so siya po si Zcash. Okay, so yan po ZEC. So ngayon si ZEC guys is nasa 84.97 USD. Okay, per 1 coin sa ZEC. Okay, and then hanapin din natin si PIBX. Okay, search natin si PIBX. Ayan si PIBX. Open natin yan kung magkano si PIBX. Okay, so si PIBX is nagkakalaga ng 0.52 or nasa 25 pesos po per coin PIBX, okay? So guys, don't skip the video po kasi mag-create tayo ng wallet
kung saan pwede nating ilagay ang ating nakuhang free na coin. Okay? So, at bakit ko rin po nasabi na earn up to $5 a day or 250 pesos. Okay, so ito po. Balik po tayo dito sa Pi Player. Ayan po. All you have to do guys is just register. First name, email, Gmail accounts allowed only. So password, repeat password. Agree the pipeline terms and conditions. Check nyo lang po ito. Pagkatapos po nito, may ma-receive kayo na email papunta sa Gmail ninyo. May ma-receive kayo dito na email. Tapos, i-confirm nyo lang po. Click nyo lang po yung confirmation. Okay? Ayan po. Since may account na ako dito, magla-login na po ako guys ha. Ayan. So, magla-login ako ha. Okay guys, so ito po. Naka-login na po ako. As you can see guys, pupunta tayo dito sa My Rewards. Okay? So, ito po. Kailangan po dito yung ZEC wallet address po. Ito po yung ilagay nyo dito na wallet address sa ZEC. Or kung meron kang wallet na ibang wallet, pwede mo rin ilagay dito as long as ZEC wallet and FibX wallet. Okay? So kung wala ka pang mga wallet nito, meron din sila dito. Okay? So download nyo lang free ZEC wallet. Kung i-click mo itong free ZEC wallet, okay? So meron din dito download mobile and download desktop. So kung sa mobile ka, kung mobile user ka lang po, meron din ito sa App Store at saka sa Play Store. Okay? So Google Play. So ayan po. So ito po Exodus po ang tawag dito sa itong isang wallet. So itong isang wallet naman dito sa FibX. Ayan, so mobile. Exodus po ang tawag dito sa wallet na to. Meron po akong Exodus at saka itong isang wallet naman, I recommend nyo guys, dito na lang gamitin nyo na Coinomi. Okay, Coinomi. So as you can see, meron akong wallet dito na Coinomi. Ito po, Coinomi. So FibX at saka Zcash. So nakikita nyo, di ba? Meron nang pumasok na po yung earnings ko direct po. So direct po siyang papasok dito sa wallet mo. Okay, so you can create. Ayan po, puntahan natin to ha. You can create wallet po using your Google Play or sa iOS kung meron ka. Kung desktop naman, ito po. Kung Mac naman, kung Linux ka naman, meron din po wallet dito. Okay? So, i-download nyo lang po kung Android user ka po. Kung iOS, pwede rin po. Puntahan nyo po. I-click nyo lang po yung mga link dito. Okay? So, download APK. Google Play, meron sa Google Play. Okay? So, to create your wallet. Okay, so, before we create a wallet, guys, so, ito po. Babalik muna tayo doon sa dito sa rewards. Balik muna tayo dito sa paano ba natin to makukuha. Okay? So, as you can see, ito po yung dashboard. Okay? So, magkiklik ka lang dito na I am not a robot. I'm not a robot. So, automatically, mapupunta yan sa wallet mo. Okay? So, bicycle. Click natin to. Ano pa? Stairs. Ayan. So, i-click lang natin tong claim. Ayan. So, congratulations. You have earned 0.0094986 ZEC. You will find your balance in my rewards page. Okay? So, come back in 20 hours and get a 1 times multiplier. Okay? So, ayan po. So, maraming ways dito guys on how to earn. So, just don't skip the video po para malaman niyo kung paano. Okay? So, ayan po. Nakuha ko na yung ZEC. Papunta na sa wallet ko in just today. And then, FibX. Dalawang cryptocurrency po ito guys na pwede kang kumita ng libre lang. So, hindi lang po ito isa. In just one platform, dalawang cryptocurrency ang makukuha mo. Click lang natin yung claim. So, limited supply, nakalagay. Click natin yung claim. Tapos, ayan, congratulations. Meron na naman akong 0.0103 FibX. Ayan. So, come back in 24 hours. So, tomorrow again, babalik ako dito para makakuha ng libreng FibX. Okay? Ayan. So, meron din dito, enter this month giveaway. Pwede rin. So, di ba, napakasimple lang mag-register. Step 1, register. Create free account using registered button. Step 2, claim ZEC and FibX. Claim both coins at the same time. Step 3, refer friends and earn commission of 4 years of referral. So, up to 4. So, yung na-recruit mo nung una, may earn, may commission ka. Tapos, yung na-recruit niya, may commission ka din. Tapos, yung na-recruit ng na-recruit mo, is meron kang commission. Pangatlo. Pang-apat na tier, meron ka rin commission. Up to 4. Di ba? Wow, napaka ayos, di ba? So, meron silang Discord din dito, Discord community. Isa po itong, para po itong Telegram din po guys. So, Discord. Pwede kayong mag-join sa kanila dito para hindi nyo ma-miss yung mga opportunity or mga updates. Okay, so makikita nyo dito, punta tayo sa My Rewards. Okay? So, ayan po. As you can see, ayan, papasok po yan dito mamaya. Or, saan na ba yung yung transaction, My History. Ito po. Ito
Ito po my history. Ayan, so as you can see guys, ito na po na mga na-process na from August 11, 11, 12, 12, 13. Nag-start ako August 11, 13, 13, and then now is 15. So processing na. Ayan. So pumasok po yan sila lahat dito sa Coinomi na wallet ko. So guys, Coinomi na wallet po, or pwede kayo sa Exodus. I-follow nyo lang po yung instruction nila doon kung paano ito po. I-follow nyo lang po itong instruction. So, balik tayo dito sa my rewards. Ayan po, kung mag-create kayo ng wallet sa mga cryptocurrency na ito, meron ditong instruction. So, pwede nyo pong gamitin lang ang Coinomi lang. So, itong pangalawa, PIBX. So, hindi lang po ito sa PIBX. Marami po itong cryptocurrency po dito. Hindi lang po itong Coinomi. O hindi lang po itong tawag nito, itong PIBX. Pwede pa rin mag-add dito ng iba't ibang currency. Di ba? Pwede ka rin mag-add. Ayan, marami po. Pwede ka rin mag-add dito. So, to be able to create this wallet, Coinomi wallet, okay guys, so pag bukas nyo, pag install nyo ng Coinomi wallet, makikita nyo kaagad guys is, mag-create tayo ha. Makikita nyo kaagad, create tayo, puntahan natin yung create wallet, manage dito. May makikita kayo kaagad na create new wallet. Makikita nyo kaagad itong create new wallet, okay? So, ayan. So, pagka-click nyo ng create new wallet, itong wallet phrase recovery, kailangan nyo po itong isulat. Okay? Kailangan nyo po itong isulat. For example, dito. Para makita nyo guys kung paano maggumawa ng wallet. Okay, naisulat ko na ito. Okay, nasulat ko na. Nandito na sa ko. So, ngayon, ang gagawin dito is I have already stored my recovery phrase. Okay? So, click lang nyo ng next. Okay, so ngayon, titingnan nyo po yung una. Click nyo po itong una, kick. Saan yung kick? Kick, message, name, agree, broccoli. Message, name, agree, broccoli. Sana yung broccoli. Yan. So, next is thank, believe, maple, nurse, thank, believe, thank. Saan yung thank, maple, thank, believe, and then maple. Kailangan nyo po talaga in order para kasi po guys, wala po itong mag-create kayo ng wallet dito, wala po itong mga login. So every time na meron pong problema, kailangan nyo po nakopya nyo po itong phrase recovery ninyo, kasi po ito po yung paraan para maka-access or maka-login kayo sa account ninyo. So nurse, and then tawag nito, what is next? Nurse, gown, cold, sudden, distance, tomorrow, rural, vehicle, strong. So predict, pyramid, victory, vacant, oil, wasp, dump. Ayan, so successful na po. Click nyo lang po itong next. Okay? So ayan, mag-create kayo ng password. Okay? So mag-create kayo ng password dito. Kayo na po bahala. At pagka-create nyo ng password, tapos ayun, maka-create na kayo ng wallet. Mapupunta na kayo sa dashboard niyo na ganito. And then to be able to receive the coin, kailangan nyo lang i-copy itong, mag-receive lang kayo. Copy nyo lang po itong address na ito, tapos i-paste nyo dito. Kung Zec wallet ba ito PIBX. So ito po yung i-save niyo dito. Tapos sa naman, sa Coinomi naman, sa Zcash naman, ito receive nyo din. So kung mag-send kayo, kung i-send nyo ito into exchanger, so kailangan Zcash to Zcash, hindi po Zcash to Bitcoin, Zcash to XRP, hindi po Zcash to Zcash wallet po. Okay? So kung naintindihan, sana naintindihan niyo po. So pwede nyo rin po i-exchange dito. Live, pwede rin dito sa Coinomi. So, kailangan po dito sa Coinomi wallet, hindi po ito offline. This is online wallet po, okay? So, ayan po, pwede nyo pong i-change dito into Bitcoin. And then, ayan po, pwede po. Pwede po kayo dito lang. Diba? So, napakadali lang. Pwede kayo mag-trade dito. Okay? So, sana na-guess nyo. So, diba? Nakikita nyo dito. Kung may Zcash wallet ka na, kung may Zcash, may laman na yung Zcash mo, kung gusto mo i-change into Bitcoin, pwede rin dito. Pag meron ka ng Bitcoin, so kung Bitcoin na, isi-send mo yung Bitcoin sa coins.ph mo or sa Abra wallet mo, may pera ka na. Diba? Libre lang ito. All you have to do is just your time. Make your time. Use your time. Okay? So, ayan po. Napakadali lang. And also, follow nyo rin po itong mga link dito sa Facebook para to be able to ano niyo yung tawag nito, yung multiplier dito. So, mas malaki, pag ganito ang multiplier mo, mas malaki ang chance mo na to use, to get big amount of cryptocurrency, PIBX and Zcash. Okay, so may mga, ano pa dito?
So, ayan po, referrals din po. Ayan, so, kung gusto niyo po malaman kung instructions sa pag-claim, nandito rin po. So, makikita nyo dito, basahin nyo lang po dito kung anong nilalaman ng kanilang website or mga fact. So, mga katanungan nyo dito na gusto nyong malaman, okay? So guys, wag na po kayong mag-comment, legit po ba ito? Of course guys, legit. Kahit na maliit, tingnan nyo po, na pumasok sa wallet ko sa Coinomi. Ayan po yung mga coins. Zcash, meron akong Zcash, di ba? So kung everyday ko ito gagawin, malamang marami akong maiipon na cryptocurrency. Imagine that, let's go back this, tawag dito sa CoinMarketCap. 1 Zcash guys is $84. Okay, so maybe around 3,000 plus or 4,000 peso. Diba? And then sa PIBX, 25 pesos per 1 PIBX. So kung marami kang ma-refer, marami kang magaling ka mag-market sa website na ito, then you will earn more than maybe $5 a day. So all you have to do is just register here and then mag-invite kayo ng mga user, mga friends ninyo na pwedeng mag-join dito to claim free Zcash, okay? Just to claim free Zcash and PIBX. Libre lang po dito. So, ayan po, makikita niyo, okay? Yan, kung nakaabot ka guys dito, mag-comment ka dyan ng pipe flare. Ito po yung spelling, pipe flare. Mag-comment ka dyan para manalo ka ulit na 30 pesos load sa next video natin, okay? So, ayan po. So far, ito na po munang ma-share ko sa araw na ito and I hope meron kayong naintindihan. And sana subukan nyo na ito, gawin nyo na habang meron pang Faucet na ito na libre lang. Pumasok sa wallet ko, sa Coinomi wallet ko, ayan po, pwede ko na itong gamitin or withdrawin pag gagawin ko itong pera pag ma-anon ko na, pag makaabot na, pag lumaki na ito. Okay, so tingnan nyo po, receive, confirm a few seconds ago, ayan. So kanina lang po na na click natin, di ba? So ang PIBX also, confirm. So mamaya po yung PIBX, pero ang Zcash, ayan, pumasok na po. Ayan, so tingnan nyo po, August 15. Ito na po yung wallet ko. Ayan po, nakakumita ako ng ganito. Oh, di ba? So, ayan po, napakadali lang. Libre lang po siya, wala kang puhunan. All you have to do is just use your time. Okay? So, once again, thank you so much for watching to this video. And guys, I hope meron kayong natutunan sa araw na ito. Subukan nyo na guys, gawin nyo na kasi libre lang po yan. Wala ka pong investment. Okay? So, guys, inibitahan po kita, mag-subscribe ka dito sa channel natin para ma-inspire pa po ako lalo na maggawa ng mga video kung saan pwede ka, pwede ako, pwede tayong lahat kumita ng extra pera ng nasa bahay lang. Okay? Okay ba yun sa inyo? Okay ba yun? So, guys, gawin mo na. I-click mo na yung bell at saka subscribe para ikaw yung maunang makapanood ng bagong upload na video ko. Okay, so guys, once again, this is Pinoy Money Online, Mr. Shane, and I hope to see you on my next video.